Apo, barang nga do. Si Malakwan Tata, Mother's Day. Ore, time imported. Di kita chocolate ko, Ferrero kada Toblerone. Ay, plastar ko mga na eh. Zak, Ay, Kapitan. anak, kamusta? Kasi ta, Kapitan. Mayat panday tayo, da basi-basit ka negosyo mo. Ay, mong Kapitan ko lang no. Di sakal mga naglawag na strawberry. Wala. Dakol kinita kaya, Kapitan. Ano? Kung ti kinita kaya, 20 mail. O, ngamti punak. 25 mail. Nung tanakar, di ba ko? Dakkalat ka na siya, ma. Dakol 5 mail. Ngayon Karga. ka. Wala ni, bakit ko? Ngagla ko tata Mother's Day ko na. Barong mabrutak tata ko na. Ayaw na ya. Oy. Mother's Day ka yung tata. Kasi ka, ako regalo ang. Da! Abi man ang regalo ang Mother's Day. Talo. Talo, abi talo na nang mo. Haan? Ah. Ano? Talo tayo nagsuswa ito. Kita mo. Kayam talaga, Kapitan. Eh, Ako wala mo ngayon daw, ano mabasay? basi-basit. Kasi sa bumalato. Wala yung Kapitan. Ah, sige, kumitak man. Okay. Ito chocolate sa kumano. Dito yung chocolate, Kapitan, at napagis ano ka, dito yung plastic na to. Guno plastic pinagayat mo ti katugangan mapalain. Pabalik, Kapitan, plastic. 200 pesos. Yung no press. Bada ka balik 250 na tayo? Madia, Kapitan, at malugi ako. Nato ti alak dito, kat. Baliti po na kami dito, kat 170. Alang nga ilawak mo ti 250, di malugi ak 50. Bada mo balik talaga? Madi. Dito ni press. Ito. 130 na dito, Kapitan. Dito yung tinaga, carnation. Ibap? Ano, sikam ka. Carnation. Ay, Ang mo kulay pati carnation ka dyan lang gatas. Oh, 130. 180. Madi, Kapitan. Sa gasot ti pulak dito, tapos sila akong ti Awan sa atin. 180. Malugi, man 30 na. Lalay ka mo tumawar. Ito. Ross, press, 150. Huwag kasot na ito. Madi, Kapitan. Sa Gasot gasot ti na. pulang ko dito, malugi ka 50. Amon sama mo, garit, bitik. No kaya mo magkapitan, no is imported nga chocolate pa na kaya mo yung katugangan dito eh. Package na nito eh. Adapin no ka box na. Plastic. Plastic. Plastic for only 500. Oh. Ferrero. Takal ako na tigan-ganan siya sa amot na ito. Oh, 500 leta no kaya mo. 550. Madya. Talaga nga dita. Alangan Awan na. sa umagatang ko. Alangan na kapitan. 450 tibunak tapos gatangong 550. Malugi man 50 king ka na. No kaya mo di package te yan eh. Dakal. Apo. Ya. Tusang. Dala ka na yata. Mano? 500 parang ka. Guno sa bali. Sa bali. Ano sa bali ako 550. Kaya nata 550 nga minan ah. Madi malugi ako taking ka ha. Dadis ka mo malugi ah. Wait, ito na na kamon sa mo iset. Ay dito ni set. 500 kapital. Hindi na magkamin unit nila. 550 latan eh. Kapital malugi ako 500. Okay. Palalas na nakangin naman tete. Diyan lang patpatod dinanang ko diyan ikan. Nalakala yata. The suplim ni. Ne. Di mo rin magasot aya? Kao. Tipunak 450. Inlakok 5 gasot. Inyawat mo 5 gasot. Yada suplim 50. Awang ka maling kapitan. Mother's Day mo ulaw ka.